Kanya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Panday nga lang pa sirin. Ga, abayan mo, tamandoy mo tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago sa tulong ng inyong suporta. Patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal, agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Nakalopyo adasayan kabuwasan Makterion Lengkor Timok ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Martes Pizza 5 bulan na Mayo 2026. Jadasari ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Diin gatmaton na manbikol ni Salva na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. 83
o 83,000 piso kantidad na Cebu asamsam na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Motorsiklo ni Batik na matatakaw. Radyo Pangasinan Balita. Street level individual na aristo. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo adasaray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Senior high school na senior high school ipapabuyak ng Senador Padilla. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Sara Lini Tanrape dikit at 2028 presidential polls. Radyo Pangasinan Balita. Sakoy ada taluran Pinoy walay sakiton bato. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Atong ang Saudi ko naeran la kuno palapag na PNP. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras na alas 6:04 nakabuwasan tanatan wadyare detalye edasaray balita da lokal. Tampol yan ang responde Ray Kabiangan na San Carlos Police Women's and Children Protection Day sa Jada Pangindaulan ng Police Lieutenant Colonel Binaventura DJ Binabidis III, officer in charge. Kasumpalan niya si Kare Akawat na tawag lapod sa Sakayabiin na Manggitman na Manbikkel at pampublikang lugar dyan David ng syudad. Unawid investigasyon ng pulis sa may biktima sa Kimalaba dyan Turi tan ang ipanangnang nagrabe na emosyon to niya nanggawan tampol na crisis inventory procedure sa piyan na napaora sugat man panbikkel na biktima. Panamagloy na marakap yung pitutungtong na sari taklay na uloy da biktima Kimalmada sa bitlan biktima tan si Katuso Iminor da saray taklay na uloy. Radyo Pangasinan Balita. Unaabot da 83,000 pesos so akumpiskan druga da ginawan anti-illegal drug bypass operation. Yang kasad oras na alas 2:15 na palbangon yad barangay Buod Bari na Kalasyo, Pangasinan. Sa may suspect sumantao na 24, balolaki, plumber o tubiro, street level individual, residente na bitlang lugar. Inareston tampola sa bitlang suspect. Kaya rin ninyawat sa kaya perason HCL transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Nan kilap ko pa sa bitlang suspect nalabul sa to niya so duwaran HCL da transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Sara kumpiskan Cebu so walay balaton na 12.26 gramo, walay balurto na 83,368 piso. Ang kumpisa mayat so sa kaya genuine 500 piso bill tan 1,000 budol money. Sara kumpiska ebidensya kabiyangan sa suspect so nawait yung police station na Kalasyaw, Pangasinan. Kasunin sunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2022. Suin sigapad korte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Street level individual singkat na Police Bimaloy ginawan anti-illegal drug bypass operation. Ginawad oras na alas 2:59 na palbangon jad barangay Gayaman, Balian, Bimali, Pangasinan. Sa may suspect yalaki sumantao na 48, driver residente na bitlang lugar. Asam-sama di man na suspect
So, duwaran heat seal transparent plastic sachet, ya walay balato na 0.20 gramo, mambili na 1,360 piso, sa kaya 1,000 piso BL, ya Mark Money, tan sa kaya Vivo Red Android cellphone sa may inventory si ginawa at ingkagawa na operasyon at harapan na suspect. Inawit so abilang suspect, kabiyangan na ebidensya, dyan police station na Bimaloy, kaso ninsungay na section 5, article 2 na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002, sinsigip Ed Corte. Radyo Pangasinan Balita. Aga akaligtas so managari na kiyo at ginawan anti-drug bypass operation ya ginawad oras na alauna 58 na palbangon ya barangay zone 1 barangay ng Kayasan eda syudad na Urdanita sa may suspect sa laking mantao na 43 ang kapayasawa residente na zone 1 Tipuyog barangay Kamanang eda bilang syudad kumpiska eda suspect so duwaran na pirason heat-sealed transparent plastic sachet yan ang karga na shabu walay balaton na sa kaya gramo mambili na 6,800 piso sa kaya 500 piso BL ya bypass money sa kaya pirason na improvised translucent glass tutor sa kaya pirason na women coin purse kan sa kay unit ya silura pun sara kumpiska na ebidensya kabiyangan sa suspect sunawit ya police station na Urdanita for proper documentation and proper disposition kaso ninsungay na section 5 at 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sa insigapad korte laban at abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Jada sang kaunuran ya balita da lokal motorsiklo ni batik na saraya matatakaw at oras na 1:35 na palbangon sa may biktima na BE sumantao na 25 Marikita government employee residente na barangay Kapandanan Balay na Lingayen Pangasinan sa may biktima su personal ya pimurungtal ya police station na Lingayen palapag to na jad oras na alas 12:10 na palbangon diskubre to na babalang so Honda Click 125 verse 3 color black motorcycle to niya yung wala plaka to 986 ILB sa may motorsiklo so empanada to at Biwok barangay Poblasyon Bali na Lingayen Pangasinan yan tilak to niya so tumbo kadabilang motorsiklo sa yan insidente sa pulisya ipapaluap na saray kabiyangan na pulis Lingayen. Radyo Pangasinan Balita. Naringalan iray katibukulan niya balitad lokal antis taon ng dapag ada saray balitad nasyonal wadyan iray pigaran pa imano. Is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the Front City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy.
Visit us today at Cafe Medarno in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medarno, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Isinusulong ni Senador Robin Hood Padilla ang panukalang tanggalin ang senior high school sa basic education system bilang tugon sa mga hamong kinakaharap ng mga pamilyang Pilipino sa ilalim ng K-12 program. Sa Senate Bill number 1297 o ang Abolishing Senior High School Education Act. Iminungkahi ni Senador Padilla ang pag-amyenda sa Republic Act number 10533 o ang Enhanced Basic Education Act of 2013 upang gawing mas simple ang basic education cycle na kapapalooban ng kindergarten, 6 na taon ng elementarya at 4 na taong secondary education. Ayon kay Padilla, bagamat maganda ang hangarin ng K-12 program na iangat ang kalidad ng edukasyon at gawing globally competitive ang mga estudyanteng Pilipino, nananatili itong malaking hamon sa maraming magulang dahil sa dagdag na gastos. Bukod dito, sinabi ng senador na pabigat din sa mga magulang ang dagdag pamasahe, baon at school supplies sa kanilang mga anak. Idinagdag pa ni Padilla na nakababahala
ang pagtaas ng mga estudyanteng nagda-drop out lamang at hindi nakakapagtapos ng high school dahil sa karagdagang taon ng pag-aaral. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pinag-iingat ng Department of Health ang publiko laban sa sakit sa bato o chronic kidney disease matapos sa sa tatlong Pinoy o katumbas ng 36% ng populasyon ang dinadapuan nito. Dagdag pa nito, umaabot sa 27 billion pesos ang halaga na binayaran ng PhilHealth para sa mahigit 2 milyong dialysis claims sa unang 6 na buwan pa lamang ng 2025. Paliwanag ng DOH, ang chronic kidney disease ay isang kondisyon kung saan unti-unting humihina o nasisira ang mga bato, kaya nahihirapang alisin ang dumi o sobrang tubig sa katawan. Maaari na nila itong tumama sa kahit sino, ngunit mas mataas ang panganib nito sa mga taong may diabetes, hypertension, family history ng kidney diseases, mga taong obese, naninigarilyo, umiinom ng alak at madalas kumain ng mga pagkaing mataas sa asukal, asin at preservative. Mabala pa ng DOH, ang chronic kidney disease ay silent killer dahil madalas nawala itong sintomas sa umpisa. Karaniwan anilang sintomas ito ang pamamaga ng muka, kamay at paa, madalas na pag-ihi lalo sa gabi, pagkawala ng gana sa pagkain at hirap sa paghinga. Nananawagan ang DOH sa publiko na bawasan o iwasan ang pagkain ng ultra-processed foods na madalas na sanhi ng sakit sa bato. Mas makabubuti kung ugaliin ang pag-inom ng 8 basong tubig kada araw, regular na pag-ehersisyo at pag-iwas sa bisyo upang makaiwas sa naturang sakit. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ikinaalarma ni Senador Idol Rapi Tulfo ang mga residente ng labis na paggamit ng puwersa ng law enforcers sa kanilang mga operasyon, kabilang ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines, na nagre-resulta sa pagkasawi ng ilang sibilyan. Sa kanyang privilege speech sa Senado, isa sa mga insidenteng binanggit ni Senador Tulfo ang Alfad case, kung saan 3 sibilyan ang nasawi sa isang operasyon ng PNP at AFP sa Zamboanga City. Ayon sa testimonya ng survivor na si Muhammad Afad, na dumulog kay Senador Rapi Tulfo noong Mayo 1, sumugod umano ang mga operatiba sa kanilang bahay bandang 1:30 ng madaling araw upang arestuhin ang isang Saddam Siddiq. Gayunman, iginit niyang walang ganoong tao sa kanilang tahanan. Nagising umano ang pamilya sa sunod-sunod na putok ng baril na tila umuulan sa loob mismo ng kanilang bahay. Depensa naman ng mga operatiba, self-defense umano ang kanilang ginawa matapos umanong may magpaputok na 2 hindi pa nakikilalang individual. Subalit kinumpirma ng mga investigador na wala sa lugar si Siddiq nang maganap ang operasyon. Sinabi ni Tulfo na hindi dapat palampasin ang ganitong mga klase ng insidente, lalo na kung may indikasyon ng kakulangan sa pagpaplano, labis na paggamit ng puwersa at hindi pagsunod sa mga umiiral na mga protokol. Sinabi ni Senador Tulfo na may problema rin sa e-warrant system dahil sa hindi updated na datos na nagre-resulta sa mistaken identity. At higit sa lahat, binigyang din niya ang kahalagahan ng command responsibility, kung saan hindi lamang ang mga mabababang opisyal ang mga mananagot, kundi pati ang kanilang mga superior. Iginit ni Senador Rapi Tulfo na ang mga law enforcement agencies ay nilikha upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan at hindi upang maghasik ng takot sa komunidad.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ipinagutos ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang pagrepaso sa National Building Code ng bansa. Sa ilalim ng Special Order Number 155 na inisyo noong April 7, muling binuo ni Dizon ang National Building Code Review Committee upang i-assess ang umiiral na framework at magrekomenda ng updates dito. Itinaga rin si Dizon o ni Dizon, si DPWH Undersecretary for Planning, Private and Public Partnerships and National Building Code Development Office Attorney Nicasio Conti bilang chairman ng NBCRC, habang si DPWH Undersecretary for Technical Services and Operations for External Convergence Projects, Engineer Lara Maris Esquivel ang Vice Chairman. Ang naturang komite ay inaatasang mag-evaluate ng mga concerns na tinukoy ng mga professional at technical groups at magrekomenda ng kaukulang aksyon hinggil sa issue ng code at revised implementing rules and regulations nito na inisyo noong 2005. Ayon kay Dizon, mahalaga ang pagrepaso upang matiyak na ang building regulations ay nananatiling relevant sa gitna ng nagbabagong construction practices at safety standards. Ang National Building Code o ang Presidential Decree Number 1096 ay sinabatas noong 1977 at huling nakitaan ng major updates sa implementing rules nito noong 2005. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Iwala ang Philippine National Police na malapit ng maaresto si Charlie Atong Ang, nasangkot sa mga missing sabongeros, at dating Ako Bicol Congressman Saldico na nasangkot naman sa flood control scam. Ayon kay PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr., patuloy ang operasyon ng pulisya gamit ang mga umiiral na plano at koordinasyon sa iba't ibang ahensya. Si Atong Ang ay may mga warrant of arrest dahil sa kasong kidnapping with homicide at serious illegal detention kaugnay ng mga nawawalang sabongero. Bagaman patuloy sa pagtanggi si Atong Ang sa mga akusasyon, may Interpol Red Notice laban sa kanya at may alok na 20 million pesos na pabuya para sa kanyang ikadarakip. Si Saldico, 17 pa, ay naharap sa kasong graft at malversation na isinampa ng Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan. Kaugnay ng manumalyang 289 milyong flood control project sa Oriental Mindoro. Niyugnay ang proyekto sa SunWest Corporation na kumpanyang pag-aari umano ng pamilya ni Ko na umano'y non-existent at substandard na mariing itananggi ni Ko ang akusasyon. Nauna nang sinabi ng Pangulong Marcos Jr. na naaresto si Ko sa Prague dahil sa issue sa travel documents, ngunit kalaunan ay kinumpirma ni Justice Secretary Frederick Vida na wala na ito sa kustodiya ng Czech authorities. Huli itong namataan sa France noong May 1. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God,
I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers, perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, So 88.1 Radyo Pangasinan, ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya. Dito sa Pangasinan, halina na. Malingayan Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, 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 Pangasinan, sigaw ang gogo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig, Kabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig, Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terion Lengcor, ato yung Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakay. Araw po ngayon ng Martes, 5 sa buwan ng Mayo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue
Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga sumbong, mga reaksyon, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating numero sa smart number 0939-100-9931 at saka sa globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, live pa rin po tayo. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Paborito. At good morning na rin at happy birthday sa mga nagsiselebrate ng kanilang birthday ngayon. Happy birthday. Naway masaya kayo sa inyong kaarawan. Gaya ng nangyari kahapon. Masaya ang mga taga Kalasyaw. Birthday? Sino may birthday sa Kalasyaw? Hindi yung ginanap na yung community market. Kasi happy birthday ka mo. O dinugtong na natin yung masaya na kahapon. Siyempre, nag-celebrate sila ng kailang kapistahan. At siyempre, nandyan yung isinagawang community market na ito ay inisyatiba ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Siyempre, nandyan din ang pakikipagtulungan ng Sangguniang Bayan at mga barangay official, gawin din mga department heads at maging ang PNP at Public Order and Safety Office, di ba? Actually, lahat ng kawani ng LGU, Kalasyaw, as early as 2 AM. Oo. As early as alas 2 ng madaling araw, nandyan na sila dahil sila ay actually May 1 pa lang. May 1 pa lang nagre-repack na sila. Oo. Para sa gaganapin ng May 4. Oo. At may singit ko lang. Walang pasok ngayon. Wala dyan sa LGU Kalasyaw. LGU Kalasyaw ay naglalabas ng executive order si Mayor Patrick Agustin Karamat dahil sila po ay yung May 1 na holiday, Labor Day, pumasok sila dahil sa pagpre-prepara ng kapistahan at ng community market na talaga nga namang tanghaling tapat na hindi pa natatapos magmula madaling araw. Kaya pagod na pagod din itong mga local government units natin, mga empleyado, kaya kailangan din nilang magpahinga. Yung kalabaw nga nagpapahinga di ba? Tao pa kaya. So kailangan din magpahinga para sa ganun hindi yung stressful siyempre magmula nung May 1 up to kahapon ay talagang nandyan sila na nakaantabay din sa ginanap na community market. Ito po yung community pantry pero mas malaki. Mas malaki dahil in-involved ni Mayor Patrick ang buong market at doon niya binili yung mga produkto para ipabigay sa mga tao. Ayan, oo. Instead na bungga yung town pista, may mga orkestra, wala nang orkestra kasi sabi ni Mayor Patrick kung magrerenta tayo ng napakamahal na orkestra hindi lang orkestra, yung mga national band. Mga banda-banda. Ilan lang yung masaya diyan, sabi niya. At least dito, lahat may nabusog tayo na pamilya. At natulungan yung mga market vendors, mga nagtitinda diyan sa public market at maging yung mga puto, nagbibenta ng mga puto. Hindi lang yan, pati yung mga magsasaka. Di ba? Ito ay tugon sa pagtaas ng presyo ng bilihin dahil sa naganap na tensyon nga sa gitnang silangan, kapaborito Errol. At ang community market ay bahagi ng kanilang kapistahan. Last day kahapon, tama ba? Tama. At na-involve pati yung mga 24 barangays. 24 barangays. At ito, pakinggan po natin ang panayam
kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Bayan ng Kalasyaw. Engineer? Po sa lahat po ng mga tagapinig at mga nanonood po sa balita. Ako po si Mayor Patrick Agustin Karamat at taus-puso po bumabati po sa lahat po ng mga aking kababayan dito po sa Bayan ng Kalasyaw. Isang maligayang kapistahan po dito po sa Bayan ng Kalasyaw. At nandito na tayo ngayon sir sa culmination ng ating Town Fiesta May 4. Pwede po bang kwento mo kami dito sa mga nagaganap na activities po natin prior days? Alam naman po natin, taon-taon po nagse-celebrate po tayo ng ating annual Town Fiesta in honor of our sacred image, Senior Divino Tesoro. Alam naman po natin na may mga deboto po tayo, halos lahat po ng Kalasyawenyos ay may kwento po na istorya po nila patungkol po sa ating mahal na imahe, Senior Divino Tesoro. So ngayong papiestahan, ito po yung panahon na tayo po ay manalangin at magtiwala po sa ating pong may kapal through our image, Senior Divino Tesoro. So dito po sa lokal na pamahalaan ng Bayan ng Kalasyaw, in line with the celebration of our annual Town Fiesta, napag-isipan po ng lokal na pamahalaan ng Bayan ng Kalasyaw, together with me, Vice Mayor Kevin, and lahat po ng mga councilors, 24 po ng barangays, and mga department heads na imbis na gumawa po tayo ng mga merrymaking activities for this Town Fiesta, let us give back or magbigay serbisyo na lang po tayo sa taong bayan po natin. Alam naman po natin, nung nakaraang Sabado, nagkaroon po tayo ng medical multi-service mission po sa tulong po ng ating mga brethren o mga kapatid sa Masularia, namely the Pangasinan Masonic Lodge 56 and Kalasyaw Masonic Lodge 449 and different organizations na kilaw po sa multi-service mission po natin, wherein 471 na bata po ang ating napatuli. Alam naman po natin, summer season po ngayon. Meron din po mga dental services such as tooth extraction, cleaning, and regarding sa pustiso, consulting para po sa mga pustiso. Meron din po mga legal services, mga free notarizations, mga free consultations regarding sa when it comes to legal questions, at marami pa pong iba. May mga check-ups, meron din po tayong mga 20 na recipient ng libreng pa-operasyon po. This is in coordination again with our brethren from Freemasonry, kung saan 20 po ang mabibigyan po ng pagkakataon na mapa-opera po ng libre. So ito po yung part po ng kanilang multi-service mission sa susunod na linggo or sa susunod na buwan po. Meron din po tayong opening ng kauna-unang Kalasyaw Dialysis Center po natin mamayang hapon po, at meron din po tayong opening ng Super Rural Health Unit 3 sa Barangay Dinalawan po. So more of service-oriented activities po ang ginawa po natin. And eto nga po, imbis na gumawa po tayo ng mga merrymaking activities such as People's Night, wherein kakaunti lang po ang mabubusog, mapapasaya po nito, napag-isipan po at napag-isipan po ng mga opisyales ng Bayan ng Kalasyaw na ibigay na lang po sa ating mga kababayan, sa ating mga marginalized families po dito po sa Bayan ng Kalasyaw. Gumawa po kami ng isang programa na People's Day kung saan community market po ang style po ng ating pagpapasaya po para po sa ating mga kababayan. Kung saan ang mga produkto po ng ating mga market vendors, local producers, such as tilapia mga tinapa producers, mga puto vendors po natin, puto producers, mga latik vendors and latik vendors po natin, sila po ay ating tinulungan. Binili po natin ang kanilang paninda dahil alam naman po natin na we are in crisis situation. Dulot po ng pagtaas ng mga bilihin dahil po sa nangyayaring giyera sa gitnang silangan. Tayo po ay nakiusap sa ating mga market vendors na huwag kunin po itong pagkakataon na ito na abusuin ng pagtaas ng mga produkto at gawin po nila ang pagtaas. So, dapat fair market price lang din po. Kasabay po dito ay ang aking
kaisipan na makatulong po sa kanila kung kaya binili po natin part and most of their products and ilalagay po natin dito sa public market. Kung saan alam po namin na before pa po mag-start ang community funding po natin ngayong umaga ay may natulungan na po tayong mga farmers, may natulungan na po tayong mga vendors po. So lahat po ng mga bigas na ipinapamigay din po natin po dito, lahat po ng mga gulay, lahat din po ng mga karne, lahat po ng mga isda ay nagmula po sa mga Kalasyaweños para po sa Kalasyaweños. Magabat alam po namin na hindi po lahat ay nakakuha ng sako bag, hindi ko naman po sinabi na yun po yung stop. Yung sako bag po, ginawa din po yan para matulong po sa anti-plastic ordinance po natin dito sa bayan ng Kalasyaw. Wherein yung sako bag na ipinapamigay din po natin ay produkto din po ng Kalasyaweños. Alam po natin sa barangay Mangkup, mayroon po tayong sako bag, industry dyan, at bumili po tayo sa kanila at pinamimigay po sa mga marginalized sectors. Sino-sino po ba itong mga to? Mga tricycle jeepney operators, drivers associations, mga sari-sari stores vendors, mga solo parents, mga families with persons with special needs, mga construction workers po natin, and so on and so forth. So alam po na ang target po namin is more or less 12,000 families. That is only 33% or 1/3 of the population ng bayan ng Kalasyaw. Alam ko po, marami po ang hindi po nakakuha. Ngunit sana po mas makaintindi po tayo na inuna po natin yung mga marginalized sectors, yung mga talagang nangangailangan po. Alam ko po, lahat po tayo apektado po ng krisis na nangyayari ngayon, hindi lang po sa ating bayan, probinsya, bansa, kundi buong mundo po nakakaranas po ng crisis situation, dulot nga po ng giyera sa gitnang silangan. Sana po maintindihan po, maunawaan po ninyo, kumon agi kami Balbalawan dyan, local government unit of Kalasyaw, na ang hangad lang po namin ay mas makatulong po. Instead, na nagumawa po tayo ng mga aktividades na kung saan mangilan-ilan lang po ang makikinabang sa tingin po namin sa ginawa po natin ngayon, aside from the 12,000 families na nabigyan po ng pagkakataon na makakuha po ng mga produkto ng mga Kalasyaweños, ay natulungan na po natin ang ating mga farmers, ang ating mga market vendors, ang ating mga transport sectors dahil may palibre sa kainin po tayo kanina. Ito po, free for all na po ngayon until supplies last. Ginawa lamang po natin yung sako bag nang sa ganun, magkaroon po tayo ng tali at malaman po natin yung mga natulungan na po natin. So, ito po, again, ako po ay humihingi ng taus-pusong pamanhin, pangunawa sa mga kababayan ko po na hindi po nakakuha. Hanggang ngayon, open pa po ang ating Kalasyaw community market until supplies last. Ibibigay po para po sa taong bayan po ang ating mga binili po para sa ating mga local vendors, local producers po. So, yung bang 12,000, ilan po yung mga supply dyan sa public market? Actually, nagulat nga po kami hanggang ngayon, marami pa po kaming supply. So again, na-reach po namin yung 10,000. So if you're going to multiply it by 2 or multiply it by 3, 20 to 30,000 na po ang napakain po natin dito sa kapiestahan na ito. Compared sa mga activities na mangilan-ilan lang po ang mabubusog po natin, mapapasaya. Sa tingin ko naman po itong naisipan po ng lokal na pamahalaan po ng bayan ng Kalasyaw would be a great help po both from the benefactors and dun po sa mga producers na kung saan binilihan po natin ng mga produkto. Sir, may mga mapagbiro pong netizen na pagkakuha po nila ng mga produkto ay pagka-post sa social media may kasamang cash, may kasamang cake, sir. Wala po yun. Ang sakop lang po ng sako bag, pagpasok niyo po sa ating community funding, meron po mga fresh na gulay po dyan, meron din po mga karne, mamimili po kayo kung isa lang po, kung manok or baboy, chicken or pork. Kung sa fish naman po, makakakuha din po, mamimili lang po kung bangus or tilapia. Then, meron po mga grocery items until supplies last. And then, pag labas po nila, meron po silang isang sorry po, 1 kilo bag of rice. And then, syempre, yung mga puto po natin na binigay sa mga puto producers. Nang sa ganun, may makain po sila po uwi ng kanilang bahay. So, wala ko si Spirit, meron po po yung
nanonood? I'm not pretty sure with the amount, pero sa tingin ko po, nung kami po ay nag-huddle at nung kami po ay pinagpapulungan po namin ito, more or less nasa 800 to 1,200 worth of goods po. Pero please do not quote me, hindi po yun, I'm not very certain kasi iba-iba po yung mga goods din po. Kaya ano magpakiramdam mo ngayon, sir? Kung sa tingin nyo ay nakasilip po si Mayora at ito nakikita niya sa mga Well, sa tingin ko naman po, ito rin po ang kanyang gagawin kung siya po ay nabubuhay ngayon. Dahil alam naman po natin, when she was then former kapitan during crisis situations such as COVID-19, yung pandemic po, ito po ay kanyang inisyatibo. So, nung ako po ay nag-isip-isip kung paano po ba maging sensitibo sa usapin ng crisis situation ngayon, napag-isip-isip ko po na bakit hindi ko na lang po gawin or hindi na lang po gawin ng lokal na pamahalaan ang ginawa po natin ng COVID-19, ginawa po ng aking ina na magsagawa po ng mga community pantry. But then again, ito po ay mula po sa tao, galing po rin po sa tao ang pinambili. It is not a program of Mayor Patrick Agustin Karamat. It is a program by the people. Sir, hindi lang top of the province na itong ginawa ko eh. So, ano pong feelings mo? Well, para sa akin lamang po, mabusog ko lang po, ma-appreciate lang po sana ng ating mga kababayan. Masaya na po ako doon. May mapangiti, may mabusog po tayo sa ginawa po nating programa. Doon lang po ang aking, yun lang po ang aking mithiin or layunin na magawa po dito. Sa ating mga kababayan na buwabate, patuloy po na buwabate ng maligayang kapesahan po sa inyo. Sa patuloy po na nagkokomento na pinili po yung mga binigyan ng Sako Bag. Again, hindi lang po para dun sa mga nabigyan ng Sako Bag itong community pantry. Bukas po, open na po ang ating community pantry for all. Ginawa lamang po natin na i-prioritize yung mga Sako Bag nang sa ganon malaman po natin yung mga natutulungan natin, maiwasan po natin yung pagkadoble-doble at ma-maximize po natin, madamihan pa po natin yung pamilya na mapapakain natin ngayong araw. Siya, ano pakiramdam niyo, sir, at since matatapos na yung 1 year nyo, mahaba pa yung servisyo, pero ang dami ng blessings ang natatanggap po ng Kalasyaw. At muna pagpasok po ninyo, ang dami rin pagsubok, bagyo, pagbaha, tapos ngayon, crisis sa Middle East. Ano sa tingin niyo yung first year na performance niyo? Ano ba yung sa tingin niyo kaya magagawin sa mga application para sa mga taga-Kalasyaw? Well, para sa akin siguro it's a blessing for me na to reach out, makapaghanap po ng mga solutions sa ating mga problema. Again, itong mga problema ito, this is what I signed up for, na ito po, alam natin yan, bago po tayo tumakbo, alam po natin day by day, hour by hour, week by week, month by month, oras-oras, buwan-buwan, araw-araw, meron pong panibagong pagsubok na nararanasan ang ating mga Kalasyawenyos, kung kaya't until nandito po tayo, hanggat kayang magbigay ng solusyon, hanggat kayang magbigay ng serbisyo, nandito lang po si Patrick Agustin Karamat. Well, itong kapistahan po, hindi po si Mayor Patrick Agustin Karamat lamang po ang nagplano, kasama po Vice Mayor Kevin Roy Mananalay, lahat po ng mga consyals, 24 pong barangays, mga department heads, of course, ang ating Senior Divino Tesoro Associations officers, headed by Dr. Lourdes Fernandez and Herodilia family. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga deboto na nakiisa po sa ating novena para po sa ating Senior Divino Tesoro at sa lahat po ng mga Kalasyawenyos. Ako po ay nagpapasalamat sa ating mga private business enterprises. Nung tayo po ay nagbigay ng mga solicitation, na ako po ay nagulat at natutuwa sa pagbuhos po ng kanilang pagmamahal po sa Kalasyawenyos. Alam niyo po, nung ako po ay nagsabi sa kanila ng aking plano, ay sa kagandahan po ng kanilang puso, mas marami pa po ang nagbigay ng tulong para po dito sa community pantry na ginagawa din po natin.
Ang paliwanag ni Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, hinggil po doon sa ginaganap na mga activities sa bayan ng Kalasyaw, particularly doon sa ginanap na community market kahapon. Oo. So marami pong mga nakinabang na mga kababayan niya sa iba't ibang mga barangays, 24 barangays yan Kaya nga ito ay talk of the town. Oo. Ang ginawa ni Mayor Patrick dahil sa ito nga napag-uusapan Oo. sa kanilang naging community market para matulungan ang mga vendors actually. Oo. At syempre mga pamilya sa bawat barangay. Ngunit naumpisa na ito ng kanyang mahal na ina, si dating Mayor Mamilin Maya Karamat, na siya ito ay pinagpatuloy lang ni Mayor Patrick Agustin Karamat dahil yung kanyang ina nung siya ay barangay kapitan, timing na pandemya noon so siya ay naghatid ng mga pagkain din sa mga bahay. At gusto ni Mayor Patrick Agustin Karamat yung mga naumpisahang programa at proyekto ay yung continuity ng kanyang mahal na ina, si Mayor Amaya, na inumpisahan nga at ipinagpapatuloy at mas lalo pang kumbaga ini-enhance yung mga programa upang mas marami ang makinabang. Maliban sa community market, nabanggit ni Mayor Karamat yung dialysis center na malaking tulong ito kung sakasakaling ito ay mag-operate na yung naturang dialysis center dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Actually, okay na, naka-ready na sila, may mga machine na, may mga staff na, may mga tatao na. Iisa na lang ang kanilang inaantay, yung certificate from Department of Health para mag-operate. Ayan, oo. Sa loob ng kanyang panunungkulan, maraming mga nagawang programa, mga proyekto sa bayan ng Kalasyaw na ito ay pinakikinabangan na ng mga Kalasyawinos, di ba? Siyempre, ang importante kasi ang harmony ng executive at legislative, at sila ay nagkakaisa, kaya madaling isulong ang mga programa at proyekto sa Kalasyaw. Ayan. So kung may pagkakaisa nga sa bawat mamayan, particularly sa mga sangay ng gobyerno sa bayan ng Kalasyaw, talagang kanyan madaling maisulong yung mga measures, yung mga gustong ipatupad na mga programa at proyekto sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Okay? Kaya congratulations po sa lahat ng mga kanyan, taga Kalasyaw. Ulitin po namin, wala pong pasok sa gobyerno dyan sa bayan ng Kalasyaw. Executive order dahil sila po ay kailangan din magpahinga. Dahil sila ay pagod sa ilang araw na activities ng kailang pista. Although na pinaiksi yung araw ng activities dahil nga itong naranasan na crisis. So grabe rin ang pagod ng mga empleyado ng gobyerno ng Kalasyaw. Ayan, kaya't wala po silang pasok. Yung mga may transaksyon dyan sa munisipyo, bukas na kayo pupunta sa bayan ng Kalasyaw, para sa ganon ay hindi kayo napakil, hindi kayo maabala sa biyahe ninyo. Hindi sayang yung pamasahe ninyo dahil wala pong pasok ngayon sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ayan. Mayroong mga kondito reaction mula kay Dila de la Cruz. Happy Pista Kalasyaw, sabi niya, at sa magandang ginawa ni Mayor Karamat, sana taon-taon ganyan para maganda, Mayor, sabi niya. Si Fernandez Dumanog, proud of you, Mayor Patrick, sabi niya.
Annabel de los Santos, maraming salamat po Mayor Patrick, happy pista po sa lahat, sabi niya. Analisa Ferrer Bosil, the best ka Mayor Patrick Agustin Karamat. Ayan. Yung kahapon, madaling araw pa lang ang pila hanggang dun na sa Mangkop. Ayan, Mangkop ho nga eh. Pero mabilis naman ang Oo. Yeah, mabilis kasi, naman ang yung ang pila. pag-disburse. Oo. Kasi nagkakaisa at nagtulungan yung mga empleyado ng munisipyo kasi ayat madali na yung na-disburse yung mga tao. Although hanggang kahapon nga ng tanghali, marami pa rin mga tao diyan na siyempre nakapila at kumukuha ng mga produkto para may uwi nila sa kailang mga pamilya. Bless Tuesday po, sabi ni Marivic Rivera Balason. Si Ernesto Balikat, magandang umaga. At ganoon din kay Lisa Sim, magandang umaga. Sa aming pagbabalik, talakayan natin yung gustong pagbuwag sa senior high school. Yung mga senior high school gustong pa ipabuwag ni Senador Robin Hood Padilla. Yung po ito aming tatalakay, makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karamat, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa.
Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:05 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Iya Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mac Darion Lingcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakhal. Hoy, magandang umaga kay Merlita Abilia. Ayan, dyan sa may bayan ng Dasol, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, mga issue, mga sumbong, mga reaksyon, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Ayan, At pwede rin kayo magpadala ng inyong mga greetings sa ating Facebook page. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito. At ito yung mga hindi natin nabasa kahapon, yung mga magigiting nating SG. Ayan, SG. Security guard. Binabati namin si JM Balisteros. Good morning. Saray SG team ditanad aramay team Pangasinan. Oy. Ditanad sa may new
head office ng MMDA di Tanod Pasig. Uy, Nasa MMDA. Pasig sila. Yan, yung mga SG team. Oho. Mga security guard team from Pangasinan. Mga Ayan. magigiting nating... Marami tayong mga kabayan dyan, ano? Ingat-ingat at siyempre, asikasuhin ang pagtatrabaho. Especially security guard eh. O, di ba? Panggabi, huwag antukin. Si Sir Ben Gab Obilianos. Obilianos, good morning, sir. Oo, good morning. Hindi ko nakita kahapon si Kuya Ben Gab. Oo, ayan. Good morning po sa inyo. At good morning din kay Pet Dibira. Ayan, Pedro Pet Dibira. Good morning. Si ano nga pala si Sir Jomel. Aha. Jomel Loresco. Loresco, ayan, magandang umaga good po. morning, sir. Salamat. At Ayan. saya kinay sulong ko natan Hoy. Aha. Akasanib Ayan, praise from magkonte no inaran lang po basta nalapod kayo, Jumel. Sir Jumel, bali tay wala ulom kan yung technical tun tampon niya kanton tampon. Aha. Thank you, sir. Ayan. Di bayas. Aha. Oy, meron itong sinusulong na panukala itong si Senador Robin Padilla na tanggalin na daw ang senior high school sa basic education system bilang tugon sa mga hamong kinakaharap ng mga pamilyang Pilipino sa ilalim ng K-12 program. Ang K-12 program ay nasa ilalim ng Republic Act 10533. Aha. O yung Enhanced Basic Education Act of 2013. Aha. Ginawa ang batas na ito upang mas simple ang basic education cycle na nakapaloob sa elementarya na 4 na taon at siyempre sa secondary din. Ngunit inimungkahin ni Senador Padilla na dapat amindahan ang batas na yan. Kaya gumawa ng Senate Bill number 1297 o yung Abolishing Senior High School Education Act. Sinasabi naman ng senador na bagamat maganda ang hangarin ng K-12 program na iangat ang kalidad ng edukasyon at gawing globally competitive ang mga estudyanteng Pilipino, nananatiling malaking hamon sa maraming magulang dahil sa dagdag gasto. May punto ang senador, ngunit parang it's too late Toilet de hero, sabi nga nila, sana noon pa ginawa na itong hakbang na ito, kapaborito i-roll. Mahigit 1 dekada na ang nakalipas mula ng ipatupad ang Enhanced Basic Education, yung kilala sa K-12 program, ang pangako mas kalidad ng edukasyon. Mga guro na world class at mag-aaral na handang magtrabaho pagkatapos mag-graduate sa senior high school. Ngunit sa pagpasok ng taong 2026, tila mas maingay ang panawagan ng mga magulang, mga guro at ilang mambabatas na ibasura ang dagdag na ilang taon sa K-12 program. Sa halip na makatulong, naging dagdag pasanin ito sa mga maraming pamilyang Pilipino. Ang karagdagang ilang taon ay nangahulugan ng karagdagang tuition, allowance, at mga proyektong kailangan nilang tustusan. Marami sa mga nagtapos sa senior high school ang hindi pa rin matatanggap sa trabaho dahil sa skills mismatch. Kadalasan ang hinahanap pa rin ng mga kumpanya yung mga diploma sa kolehiyo. Higit pa rito ang kakulangan ng mga silid-aralan. Kagamitan at mga guro na nanatiling malaking dagok. Paano maging epektibo ang isang curriculum kung ang mga mag-aaral ay siksikan sa mga silid at kulang sa mga ventilasyon, mga electric fan, di ba?
mainit. Ang pangakong work ready na ang mga graduates ay naging tambay rin sa yung mga iba. May iba. Dahil sa kakulangan ng angkop na training facilities sa mga pampublikong paaralan. May punto si Senador Robin na Padilla. Dapat hindi na patagalin ang pagdurusa ng mga mag-aaral at magulang sa isang sistemang hindi handa at hindi epektibong programa ng DepEd. Panahon na upang seryosong pag-isipan at pag-usapan ng gobyerno ang pag-abolish sa senior high school at level at ibalik sa 10-year basic education. Kung ang isang programa ay nagdudulot lamang ng hirap imbis na ginhawa at nag-iiwan ng mga mag-aral ng kakulangang kakayahan sa halip na handa na sila, oras na para wakasan ang naturang problema sa pamagitan ng panukala ni Senador. May ano lang ako sa'yo, may bilang. 6 na taon sa elementarya. Okay. At 4 na taon sa grade yung dati. Oo. Yung dati. Yung dati 4 na taon sa 6 na taon sa elementarya at 4 na taon sa high school. Yung dati yan, wala pa ilan yun? itong K-12. Oo, 10 taon. 10 taon. So, nadagdagan. 4 na taon sa kolehiyo. So, ilan na yun? 14 years? Yung 6 14 yan. plus 4 plus 4. 14. 14 years kang mag-aaral at ikaw ay makakapagtrabaho dahil nakagraduate ka. Sa kolehiyo. Okay. Ngayon nadagdagan. Dahil dyan sa K-12. Nadagdagan ng 2 taon. 2 taon. So, nagiging 16 years. Kung isama mo yung 4 na taon sa kolehiyo na pag-aaral. Ngayon, ang sinasabi nga, ang pinupuntuhan nila, yung K-12, imbis na makapagtrabaho na ng maayos yung mga... Isama mo pa yung isama mo pa yung kinder mo. Kinder. 1 taon. Plus So, 6 na taon sa elementarya, so 7. Plus 4 years sa junior high school. 4 years. Kasi 7 to 10. Grade 7 hanggang grade 10. Tama? So ilan na yun? 11 years. Plus 2 years sa senior high school. 11 at saka 12 13. 13. Plus 4 years sa kolehiyo. 17. 17 years. So, ngayon, imbis na ginhawa na yung mga mag-aral sa mga magulang, nagiging pasanin daw. Dahil nga sa unang-una, pagkatapos mo sa K-12, sinasabi lang noon na pwede ka na magtrabaho. Pwede naman. Pwede. Pero yung mga... Pwede, pero depende naman kung ang kumpanya ay tatanggap nga ng mga senior high graduate. Correct, yung K-12 kasi, nandyan na yung skills mo kasi tuturuan pero ka. may mga may mga alternate naman tulad ng TESDA. Pag ikaw ay nagkaroon ng certificate from TESDA, nakagraduate ka, pwede nga skilled worker naman na kailangan. Kaya nga, So, ngayon, marami daw mga tambay na nakagraduate na sa K-12 na yan dahil wala na silang pantustos sa college. So, nagiging tambay sila dahil wala silang trabaho. Yun ang ibig nila sabihin. Ngayon, depende naman, yung sabi mo, depende sa papasukan mo na trabaho. Kung kaya mo, di ba? Why not? Tatanggapin ka. Tama. Pero ang problema, pag company, yung papasukan mo, hahanapan ka talaga ng mga diploma. Yun ang dyan. Hindi mo naman pwedeng ibigay yung diploma mo na ikaw ay graduate sa K-12. Ang hinahanap nila yung graduate ka sa kolehiyo. So, yun ang dyan. Medyo tignan mabuti
at pag-aralan mabuti kung nararapat ba na i-abolish yung Keto 12 o hindi. Ano? Yun ang dapat na tignan mabuti. Dahil ayon nga doon sa mga magulang na iba, pasanin daw. Karagdagang gastos, karagdagang panahon sa mga bata. Imbes na nagtatrabaho na, nag-aaral pa. Yun ang isang siyempre yan samot-sari. Pero nai-implement na natin yan eh. Di ba? Matagal nang nangyayari yan. 2013 yan eh. Nung implement yan eh. Ang problema, bakit ngayon lang hinahabol? Kaya nga, actually ginawa yan dahil nga nahuhuli na tayo sa Asia. Doon sa ibang bansa kasi matagal na yan. May Keto 12 na sila dito sa bansang Pilipinas, wala pa. Kaya nung 2013 gumawa sila ng batas, yan na nga yung Keto 12 program in-implement. So in-implement yan, kulang ng pasilidad, kulang ng silid paaralan, kulang ng mga teaching force. So hindi ready agad yung DepEd on that time. Dapat sana before na implement yan, nadagdagan yung mga pasilidad ng mga silid paaralan para hindi kawawa yung mga mag-aaral, dahil nadagdagan nga yung yung kailang taon na pag-aaral So madagdagan din, supposed to be. Pero nasaan yung pondo ng DepEd? Diba? Ang naalala ko lang, DepEd ang may pinakamalaking pondo ng budget. Oo. So, na umaabot sa ilang billion yan. Oo, napunta yata sa flood control yung iba Ha? Kaya nga, yun ang yun ang problema dyan May pondo, pero hindi na-implement ng maayos dahil nga sa kakulangan ng mga pasilidad sa mga pampublikong paaralan. Yun. At siyempre, yung mga teaching force, kulang pa tayo. Kulang. Kaya't yun sana ang dapat nilang tinignan noon. Ang DepEd daw ay mahigit kumulang 1.015 trillion ang pondo pesos na budget para sa 2026. Ganun kalaki pala trillion. Pero ito ay ang unang panukala dyan ay 928.52 billion pesos. Ngayon, ilan ang mapupunta dyan sa mga pagpapatayo ng silid paaralan? Diba? Sa laking budget na yan. Ang kasama daw sa pondong yan, paggawa ng mga bagong classroom, ay yung may mga papiding program pala sila dyan, no? Laptops at internet para sa mga paaralan, dagdag na teaching at non-teaching positions, textbooks at learning materials, training at promotion ng mga guro. So sa laki ng pondo, kulang pa ang pasilidad ng DepEd, bakit may mga pasimuno na PTA president na mag-ambag-ambag pambili ng electric pan, pambili ng kung ano-anong kagamitan? Kaya nga So ibig sabihin, taon-taon yung mga bagong salta sa bawat classroom, may mga ibang eskwelahan na pa-project ng pa-project. Wala hong kinalaman ng mga eskwelahan dyan dahil napag-usapan ho ng PTA yan. Okay. Di taon-taon 6 years di ken animiran electric pan mat. Correct. At sa classroom. Ang tanong diyan ganito. Elementary. Nagdo-donate sila ilan ang dinodonate ng bawat classroom na electric pan. Siguro isa, dalawa, di ba? Isa o dalawa. So dagdag pasanin pa rin yan sa mga magulang, lalo na pag wala kang kakayahan, naglalabandera lang yung
yung nanay, yung tatay, nagpapakahirap na kumayod para sa pangaraw-araw. Tapos may mga contribution pa yan. Hindi voluntary, kundi compulsory yata ang nangyayari. Hindi naman. Hindi, kasi pag sinabi ng PTC President, gusto niya magpakitang gilas. Ikaw, magkano ang ang mayambag mo dito? Tapos, pag may nagreklamong magulang, kasi kayo, hindi kayo uma-attend ng meeting. Oo nga Tapos, nagre-reklamo kayo. Pero, tapos, isusumbong naman sa eskwelahan. mm, Ay, hindi ho namin na alam na kung ano ang napag-usapan ng mga PTA. Hindi po kasi kami nakikialam dyan. May ilang eskwelahan dyan na yung mga ginagawang PTA president tuta ng principal. Kaya nga ang kwan dyan pa na nag-gather ko na information pag ikaw ay PTCA president, yung anak mo, anak ng PTCA president, yun ang pinakamataas na. Hindi naman. Oo, hindi rin ganon. Pero may puntos. May puntos. Hey, good morning nga pala sa ating kumpadre. Diyan sa may San Carlos City, dito na Barangay Quintong. Si Kapitan Bob 25. Tayo ay matagal nang hindi nakapag kwentuhan. Pasyaran tapayan no Sabado. Pasyaran tayo no Sabado amay manggaditan, dumay taway to. Ay, dumay taway to, yawa. Dumay taway. Basta nalapod kinan Kapitan Bob, ya mangga. Dumay sikat yun ang kumpuni. Ay, dumay samit to Ay, talaga. Ay, paborito tan. Sige. Katon ken, pasyaran ta pa no Sabado. Si Yari. Kapitan Bob 25 na Barangay Quintong. Good morning din sa mga nakikinig dyan sa may Mangkop. Mangkop? May alala ka. Ay, siya Barangay Mangkop. Si ano nga pala, si Sir Peter Soriano. Ayan, good morning, Sir Peter Soriano. Yung mga kasama niya dyan, good morning sa inyo. May pwesto siya dyan. Hindi siya taga Mangkop, pero nandyan yung pwesto niya at napakalakas ng radyo. Nakalimutan natin kunin yung mga pangalan ng mga boys dyan. Pakitiks nga dito yung mga pangalan. Si Sir Peter, good morning. Good morning po sa inyo. At good morning din si Don Ramon Bautista. Ayan. Ditan at Region 1 Medical Center. And si Medical Center Chief, si Dr. Joseph Roland Mejia. Magandang umaga po. Si Marisa Fernandez. Ayan. Good morning po. Nasa United States ito, sa Amerika. Good morning. Pero taga Santa Barbara ito. Si Marisa. Ayan. Si Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Lolo Orpilia, magandang umaga. Si Mar Pascua. Gahon din kay Jessica Bulataw. Si Helen Ibasan Labarias. Si Rebecca Haminia Tamayo. Esther Ramos, good morning. Si Elmer Soriano, si Silvia Romero, good morning. Si Amads Ijo, Mayra Meriti Lapid, Paing Palos, good morning. At gawin din kay Maki Mapalakapak Soriano, good morning po sa inyo. Michael Mariado Sumanob, magandang umaga. Pwede pa tayo mag-exercise, engineer? Sige, tikit away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin at si Engineer Ben Datwin dyan po sa may DMW. Si Mike Sison at ganon din kay Councilor Jose Lorisco, magandang umaga. Si Councilor Haberdani Messina at SK Federation President Ayay Messina, good morning. Si Boss Carlo, Madam Marmi at Sir Bayang, good morning. Si Sir Jumel Loresco, good morning. Si Sergeant Esteves at Madam Jubit Apiado Esteves, magandang umaga. Si nakita ko rin si Baki. Good morning. Dyan sa may Kalasyaw. Si Arturo Eustaquio, LGU Kalasyaw at Dado Pidlawan. Diba may bibilang mo Dado? Si Harold, good morning. Harold Gangat, good morning. Gawin din si
former Councilor Gerald Apicial. Serbisyong Espesyal. Oy, si dating Liga President. Carlito Dion. Carlito Dion. Magandang umaga. Kapitan Salde Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Si long hair, good morning, Joel Colbu. Good morning din kay Kagawad G. Jomar Bistro. Oy, si Kagawad Junjun Gabrilio, good morning. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Si Sir Jeprel, good morning. Tsaka si Dr. Felix Domicilio, good morning. Si Boss Darwin. Good morning, Boss Darwin. Good morning din dyan sa may Cafe Midarlo. Dyan sa may Coras Manor. At ganoon din dyan sa may 888 Infinity Construction. At sa may Cosinok Diner sa may Barangay Malanik, Santa Barbara, Pangasinan. Good morning kay Stephanie Guzman, kay Milba Navat, Magina Curda, si Nancy Balieska, Jeffrey Castillo, Clifford Abilia, si Rosa Mercado. Good morning si Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Yung mga listeners natin, magandang umaga po sa inyo. At naway nasa mabuti kayong kalagayan. Good morning kay Station Manager Joey Bebe. Hala, sabay. Ayan, galing sa Canada. Ayan. Nakita ko kasi yung kanyang kwan Canada. Sabi niya, galing ng Canada. Kana dito, kana doon. Kana. At sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa kanilang mga tahanan, magandang umaga. Salamat sa inyong pagsubaybay. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kaya po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik ka bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingcora, Timog Tipangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknae Baloy. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan, Pangasinan. Maabig